Inutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, 7:43 po in morning. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, saan man ang parte kan mundo. Merry Christmas po sa Indogabos, mga tugang. Aldaw ngo niya na Miyerkules, 25 kan Pasko. 25 kan Pasko. Gari. Maraot niya. Merry Christmas po. Merry Christmas, ate. Ate. Salamat tabi, ate. Si Edwin, kauron ko niya na pagkaaga, Senior Director Emeritus. Sabi ni Direk Edwin, Pipa, kamusta ka ngayon ni ate mo? Yeah. Good morning, Tabi! Pilipinas, mga Bicolano, saan man ang partikan mundo, kasabay niya to sa Technical Department, si Kuya Nims Flora. Mga tugang hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Digdi po sa satuyang padagos ng paglilingkod bayan sa ngunyan pong panahonin Pasko. Mauran sa palibuta. Adi! Mauran mga tugang sa palibuta. Sandali lang ta. Makikipag uron-uron daw kita ngunya na aga, mga tugang sa pag-asa. Takasubanggi, nakareceive kita ki mga notification baga hali sa NDRM. Sinailing dito, NDRM si baga magkakaigo databi ki orange rainfall warning sa Sorsogon, Albay. Nagbabanta ang matinding pag-ulan at pagguho ng lupa. Yan, ha? Sige daw. Makikipag-uron-uron daw kita ngunya na pag-aaga, mga tugang sa pag-asa. Ano? Dili po sa satuya na programa habang kamuyaon dyan sa mga harong, malipot-lipot tabi ang panahon. Suiba. Sa tutulan, kasumang ginang iturugon ako sa mga pag-iriba ko sa harong, maratahon, ako anang iturug akong alas 9, tabi ta, ano yan, nataymingan man ang sa tuyang sipon. Good morning, Madam, alat ko na badanta, mahula ako boses, ha? Si Madam na, sigurado ako, bako ini si Alexis, bako si Alexis ini. Si Ruth Pakala, yan. Ma'am Ruth. Merry Christmas. Hain po si Ruth. Si Alex po. Si Alex. Araw at yan pa to, sir. Kaya pa ako nagapunta. Kaya pa ako nagapunta. Pighanap ko ba sana siya? Dahil man karawan sana. Uy, kumusta po, Miss Ma'am Ruth? Kaso banggi may na-receive kaming mga text messages sa NDRMC na may yellow warning signal da. Sandal, tama ba yung na-receive? Opo, nag-orange kita, sir. Orange warning Opo, signal. Sir. Okay, kaso bago, although nakaurong ko naman kaso bago si Jim. Ano, so latest sa Yes forecast. po, si Jaime. Opo, ano po ang sitwasyon tangon niya na Pasko, tabi hanggang sa aga o ngunya na palalaog tabi ang bagong taon tabi, Ma'am Ruth? Yes, Sir Henry. Ang weather synopsis ta po ngunyan, Shoreline mang giraray ang makakaapekto sa Southern Luzon at Eastern Visayas. Opo. Samantalang Northeast Monsoon naman ang makakaapekto sa iba pang bahagi kang Luzon. Ngunyan na aldaw, cloudy pa rin po kita na may mga scattered rains and isolated thunderstorms. Dulot po ini kang shear line. So, may mga pag-uran pa rin kita. Actually, naka-raise pa rin po ang ang yellow warning, heavy rainfall sa probinsya kang Northern Samar, Sorsogon, Catanduanes, Asin ang Albay. Ayun. Pero ining sa Albay, kinategorize ni James sa Bakakay, Legazpi, Manito, Rapu-Rapu at Santo Domingo. Opo. At yan pong alas 8, ma-update po kita, Sir Henry Canin.
hihilingon ta kung base duman sa mga Oo. observed and recorded rainfall kang mga istasyon kang Pag-asa Southern Luzon, Mhm. kung ma-downgrade na po kita or ma-retain. Ayun. Ah, Oo. Oo. Opo. Yeah. Pero ngunya na aldaw ining Pasko ta. Generally, mauran po Generally, kita. mauran talaga ano. Opo. Ano yung sabihin? Ano ang ano ining share? Ano nga sabihin kay ning share line na ini? Share line. Ano Yes, nga sir. yan? Henry, may search kaya kita ning amihan. Okay. Itong galing po sa northeast monsoon, Mhm. galing sa Opo. northeastern part kasi naaapgihan kita kaning winter cold dry air na galing sa Japan, sa Oo. Korea, sa China. Oo. So pag nababa po siya, namit ining cold dry air kaning easterlies warm air na galing sa Pacific. Mhm. Mhm. So ang tendency nag-create siya ng mga cloud cluster at usually na kasuhapon hanggang ngunya na nasa sentro kita kaning share line kaya I usually po see. maurang kita. Yes po. Oo. Pero ang good news, tapag makusog ang Sherlyn, giri day nabibilog ang bagyo, ano? Maraot na panahon. Opo, ang tendency niya, Sir Henry, dahil na siya mataas sa to. Ayun. Kasi usually, ang bagyo ngunyan, dahil summer sa Australia, Oho. digdi sa medyo baba, ining katurotampad kang Mindanao, Opo. nafo-form ang mga bagyo. Ay, Arog katong ki Romina. Yan, si Romina. Opo, medyo sa baba lang siya po. I see. Kaya pala ano, kaya pero ang panahon mo niyan malipot, 'di ba? Kapag malipot, gari bako man hindi favorable sa mga maraot na panahon. Yes po, Low yes po, pressure. Sir Henry. Mm. Medyo taliwas siya, kaya ang tendency niya, Opo. daiman siya mataas pagyaon sa to ang share line. I Although, uuranon kita kang share see. line. Iyo nga ni. Sa bagay, maray-maray na ini na nag-uuran ka sa bagyo. Ano? Opo. Oo. Expecta po na baka sa aga, improving kita by Friday and possible pa rin siya na may pag-search uli ngunya na weekend, mga Iyo. Sunday itong Iyo. Saturday, Sunday. Oo. Itong share line uli. Kaya, Pwedeng ang New Year taba ka mauran ano? possibly po, Sir Henry. Grabe, ano, okay. At di ko na nadadang kung gusto mo na pigagamit din doon na tail end of a cold front. Iyon na Yun po na ini, share Sir line? Henry. Opo. I see. Kasi actually, yung tail end, Oho. parang it's a local term lang. Kasi Oo. may man talaga kitang cold front. Iyo nga ni, ano, So, bata. ini kayang Oo. amihan, pero ini lang si Apgi kang winter season sa Oo. taas. Opo. Bata ito pag... Iyon na po ining share lines, Sir I Henry. see. Bata pag binikol mo ito, garma pagalon. Okay. So, expected na mauran, tabi, ngunya na daw, and Opo. ining Hopefully, pag-uuran... improving kita sa aga and Oo. Friday as compare sa ngunyan and kasubangging na matian ta. Iyo. But then, possible na mag-surge uli siya. Oho, Sana oho. bakunang kakusog arog kasubanggi Iyo. by weekend po. Iyo. Nagbaha nga ni duman sa kwan, sa may DCGB, Imperial Court, nagbaha sa may Samo. Sa may Yes station po, mo. mga banda po kasi Sir Henry na alas 8, alas 11. Opo. Ito si kakusugan kang pag-uran digdi sa Albay. I see. Okay. Sige po. Salamaton, Ma'am Ruth. Merry Christmas tabi sa inyo dyan sa Pag-asa. Yes po, Merry Christmas po. Thank you. Alright, thank you. Mga tugang iyan tabi. Oh, yan ha. Talagang magiging mauran talaga, Kuya Nemi. Ado? Pagiging mauran talaga. Ako nga ni, may igo ako pagibugibong harong-harong, Kuya Nemi. Pag nag-uuran, na makusugunon, din nagtuturo. Pag maluya ang uran, nagtuturo. Nalibong ako. Excuse me po. Ano nga niya kung salbatan na ini, oh. Pag makusugunon sa uran, dahil nagtuturo. Pag minauran, na maluya, minaturo. Todtod, ilingon ko naman daw. Ilingon ko naman, Todtod, kung ano naman ang ano yan. Ano naman ang sitwasyon. Anyway, oy. Pwede po ka muna magpaabotin mga Christmas greetings. At sandali lang tayo. Naka-off pa lang sa kuyang cellphone na saro. Pwede po ka muna excuse me.
Pwede po kamon magpaabot nin Christmas greetings sa tuya na mga sendong mga nagdadangugo niya. Kung tayo-open ko lang sa kuyang cellphone, mga tugang para makapagpaabot ka mo na Christmas greetings. Ngunyan aldaw, dahil man ki masyadong mga darakula na mga pangyayari. Greetings lang, sa endo tabi na mga paraan tabay, mag-Christmas greetings, tabi. Ayuni nga ni Kuya Nimi. Merry, nag-text ako so iyada ko. Merry Christmas. Yan. Okay. Okay. Madali lang ha. Taon ni so sa kuyang inaanak sa kasal. Nag-text. Merry Christmas nga niya tabi. Yan. Alright. Sige. Alright, sige daw. Pwede ka mo magpaabot tabi ki greetings. Ngunyan daw. Pwede ka mo magpaabot ki greetings tabi. Mga mensahe. Sendong mga mahal sa buhay. So mga dahil nito nagkaarabot na mga pwedeng paabutan. Dahil ka mo nakaduman. Merry Christmas tabi kay Kuya Nongs. Yan, ha? Kuya Nongs, yan sa Nongs Meat Shop, masiram mo nun may gusto sa imong bula, ano ito? So, ham, the best. The best, ha? The best. Diyan po sa Nongs Meat Shop, Marinaga tabi. Alright. Sige, Kuya Nongs. At saka Merry Christmas tabi sa imo buda kay Chanena. Merry Christmas tabi, Chanena. Hello? Boss, good morning. Morning, boss. Merry Christmas sa imo. Oh. T-shirt ko nga ni. Swarin? T-shirt ko. Latuson ta kang salbatana ka na. Wara na nga ni. Yung nakita nangurong taon na. Alat-alata na lang sa Oktubre naman. Merry Christmas mo sa DCJB family. Yes, salamat. Mga yaon na bagang mga kalag na parte kan DCJB. Ano? Pati sa mga kalag kan mga dating taga DCJB. Merry Iyo Christmas baga. ma. Iyo baga. Iyo kila kita Ampi, kila ano, kila Sophie. Iyo. At tapos pamilya mo, boss. Ampi. Pamilya mo, Merry Christmas. Iyo baga. Oo. Basta stay safe. Maano lang kita, day kita magparawis yung mga kayamanan sa mundo. Tali ka man madadarayan sa Ano important ako migo? Ano important sa buhay ko? Di ako naghihilang. Iyo. Kaya lang sinurusik po sa ako. Tanaw nang kita kan poon sa pagpara kampanahon. Buda lipot kampanahon. Pero ako mas kaya kung pagka kung kapag kali kan ano kan weather system tabaga sa Pilipinas. Araw kay ni. Sa totoo lang maski medyo kapos kapo pa minsan may mga time na dahil kitang dakulang kantidad. Magbahon ako basta importante migo dahil kita naghihilang. Iyo tama. Tapos may naghihilang sa pamilya mo. Naranas na yan kasi. Iyo baga dahil kinaghihilang sa pamilya, maugma, mga aki, mga magur, etc. Basta na naghihilang maugma dapat, di ba? Pag may naghihilang raw ang budget. Ata na nga ni. Bata ngunyan baga migo ba kung na mabarato ang pagpa-hospital? Pero mina, maski nga ni, sabihin ta pa na may PhilHealth ka, may medical. Ayo manggiraray, migo. May babayadan ka manggiraray. May babayadan ka manggiray. Kaya ang wish ko lang, ini mga aki ko nga ni, at least na, maski medyo kapos-kapos, basta walang naghihilang. Iyo baga. Na yan sa family. Ang importante, healthy kita. May share lang ako. May friend ako, kinakapatid ko nasa Germany ngunyan. Malipotol dado man. Ka-video call po sa hapon. Minso, tarong pamangging ko nasa Bahamas. Oo. Grabe, daw man ang lipot. Iyo talaga. May bugan bagsakang snow. Oo, baga. So, ining nakaka-apekto sa to. So, civilian breeze bagay ni. Iyo. Sa North Pole baga, maano mo yan, talagang, duman nga ni, so pamangkin ko nasa Finland. Grabe ang mga relative mo. Pinahiling sa ako sa picture, grabe naman ang ano. Grabe ang relative mo. Nasa palibot kan mundo, ang parientes mo. At hindi, gari ka lang nga niyaon dito sa Legazpi, Salbay. Gari ka lang nga niyaon sa Albay. Pero di sa ligaw lang nag-agasuran. Si Mayor Adrian Sarceda ba na duman sa San Francisco River ba sa nasa critical stage na talaga. Okay. Bahaw naman ang sentrong Pulangi kayo ni pagpunduan. Iyo na yan. Okay. Anyway, boss, lakong kapatid. Merry Christmas, Migo. Merry Christmas, ha? Happy New Year, Migo. Okay. Ito sa t-shirt ko, ha? At sa Oktubre na nga ni, mapag-ibo naman kami sa... Abarita ko pati, mananaw ka mo niyang kilod.
Barita mo man sana. Confirm. Buro barita man sana ito. Nagdarang ka mga kasubano. Iba, ano sila? Dahil man akong sinabi. Talagang ako, monitor ko yan. Palingaw-lingaw naman. Okay. Nag-aabang na ako. Yes, okay. Merry Christmas, Migo. Salamat. Amigo, Merry Christmas. God bless the family. And, Alright, thank you. Alright. Narukan. Ako, Kuya Nemi, ako nga, basta, ako magbasa na ako sa buhay, magpapara po. Importante, number 1, dahil kita naghihilang. Di magparada ki dagit sa kapwa. Di magparada. Ay, relax lang. Ta Pasko ngon. Buda, maski ba ko Pasko, importante mga tugang na kita mag-ugma. Di ba? Relax lang kita. O, sabi ni Dr. Alan Lucanias, Dr. Alan, Merry Christmas, tabi. Baha po kasubang gidigdi sa Barangay 15 Ilawod East. Di pa lang si Dr. Alan nagbakasyon. Tuktukan ko taon-taon. Maki-Christmas ako. Di ba? Dapat maugma mga tugang an sa tuya tabing buhay. Para problema kita. Alright. Bueno, importante yan. Sandali lang. Talingon ta daw sa mga greetings natin. Oy, kadakul pala, no? Sir, may VHF radio tabi na halaoig ang range sa bilog na Albay. Kaya maabot tapos may diya katabi kong gura. Ay, guwa! Maski sa buong Pilipinas, kaya yan. Bakuya-kuya nimi. Maski sa buong Pilipinas, kaya ang signalan. To explicar ko sa imo. Tamay nag-apunugaring. Hello? Hello po, good morning. Good morning. Lonely Rainy Christmas. Pero ang importante, madam, ang sa tuyang kagurang na nasa puso niya to. Grabe sa bahagi dito sa Bangui. Saan po yan na lugar? Kanharong ko. Oo. Sobrang banga sa paa. Ay, nay ko po. Saan yan, madam? Digdi ba sa barangay 18? Puting daga? Hindi po. Iyo nga ni. Ano? Di, inabot pa lang so tabay mo. Ha? Inabot pa lang so tabay mo. Sobra. Sabagay, halaba ba ng legs mo? Kunya na, uli, limpiahon, grabe, mapulutong ang dugo. Ay, nako. Ay po, at tapong-tapungan sa lababo ko, kanong tubig. Oho. Ano na baga kami digdi o pinrugay yun. Pati sa mga katawan, nagpakasama sa lamin siya. Makaskason maglangkaw sa tubig, takasubang gibaga. Sabagay, ang puting daga, konektado dyan sa salog din do? Hindi, gabos yan, Makabalo River. Makabalo River pababa. Oo. Kan Oriental Hotel baga. Iyo po. Steves. Ay, nako. Di ko niyan pala na agangon yan palan manay, nagkakuang ka, naglimas ka, burag hali ka kandugi. Bata makulukod ang likod ko din nga ako naglilimpya pa. O baka madalinas ka dyan. Buda, mag-ingat ta. Iyang baga na tubig baha, may mga dara na virus kang leptospirosis o bakterya. Mag-ingat ta. Diyan kaan. Ba't dapat po dahil kang lugad sa bitis o sa inlamang na pwedeng maging point of entry. Pagkatapos maglimpya, Very good. Basta nadumugan dugi sa tubig baha baga. Minagaratul ang mga kukuhan ko. Ang apod ka iyan manay, alipo nga. Saan na rin magbigali ko nga kung makumain ato ngayon. Iyo bagadi. Bako mo niyan, Merry Christmas, Rainy Christmas. Okay. Salamat po. Salamat. Kasi ko na ikan sa inyo. Yeah, okay. Salamat po. Merry Christmas. Okay, thank you. Alright, bye-bye. Diba? Yan. Pero, regardless mga tugang kung anong sitwasyon kang panahon, importante, nasa puso niya to, mga tugang an sa tuyang kagurangnan, an pagrumdom sa pangakian kan sa tuyang ninyo Jesus. Hello? Good morning po. Merry Christmas po. Sisay po ini. Grabe man mga Grabe man na. Talagang di na nakapulbok ka. Oy, Manay! Number ko. Manay! Sabi mo mata, Isus ko, kumusta ang mga taga-barangay Banyadero?
Pakaraya kagawan. Gusto ko lang sabi, Sir Henry, mag-greet Uy. na sa mga Banyadero. Oho. Na Merry Christmas, Happy Mauranon. Iyo Patapos baga. lang. Kansarong Aldo, nailing ta ka, nag-cross ka dyan sa may Astrodome. Nagbalyo ka sa Tinampo. Di ba ako binangga? Di man nga nita, maliwanag man sa pag-iling ko sa imo. Oy, Merry Christmas sa mga taga. Ano, ara mo kagawan, kumusta dyan? Nagbabaha sa Indo? Po? Nagbabaha dyan sa Indo sa may may area na pigbaba sa Banyadero? Ay, igwa po, digdiki, Oh. tigbaha, digdi sa may purok. Ang 4. Oho. Oh. So, sa laugan po baga. Kaya nga ni po, kasubanggiman may pigsat man ako kung saan na sinda. Iyo. Pero Oh. talagang tigabaha po talaga. Iyo adi. Pero wala kitang magiginibukaan kasi pag mahuran man sana nagbabaha. Sa bagay, tama ka man dyan. Marayon ang rason mo. Ano? Marayon ka. Pag taginit, wala naman yan. Iyo po. Pero ano naman sinda, aware man sinda kaya pag maurano, naggigibo naman sindang paagi. Iyo. Na kay sinda ma-diswido. Iyo mananggan. Iyo mananggan. At Merry Christmas. Merry Sir Christmas Henry. po. Merry Christmas, And kagawad. ko na paramati mo. Salamat po. Uy, kanigan Apo, naman. salamat. Pag nailingta ka naman yan sa katedral naman, ika nang gada nga na, nailing ko nang gada na, kuduton ta ka. Sabi. Oh. Iyo po. Salamat. Tamasiling ba kami? Salamat. Merry Christmas. Alright. Thank you so much. Grabe. Ang satuya na mga... Alright. Hello. Sandali lang. Hello, Tony. Migo. Merry Christmas. Mary. Ako Mary. Migo. Regardless kung ano. Mary. Merry Christmas. Basta ibang spelling than meron. Ako, ang Mary ko, Mama Mary. Mama Mary. Sabi ko, ibang meron. Sa double R. Latusun ta kang salbatanak. Pakaraya, Migo. Like, Oh. kan maging meron na maliputon. Iyo na nga ni. Garing sarong turugong pa sa mga turupan mga tao di sarong. Kaya nag-broadcast na sana ako sa satellite ma-travel ko ta kami mauranon. Ligay pa lang. Ah, Sa lipot na, hindi pa lang sana. wara sana amigo, maloya. Magtaga surusanday ka. Lalong nagnananok. Wara lamang. Wala, oh. Importante nga yan. Tama ka manangad na despite kan mga sitwasyon ka, ang isipon ka, sabi ba ganit ni Monsignor ni Bishop, Oo. regardless kung anong sitwasyon ka sa buhay, Iya, kung saan naman ang sitwasyon, Oo. ang isipon ka, namundag sa to, ang tagurang na, Yes. mamundag sa to, maging focus kita sa iya. Actually, Migo, para sa kuya, deng lonely Christmas. Christmas is joyful. Yes, makulang mo yung nandaw. Tampag abot kan sa tuyang, ang kamundagan ka sa tuyang kagurangnan, daraan pagkamot, asin kaugman sa kinaban. Ano man na sitwasyon kang buhay, dapat ang Pasko maugma. Although nga kung maganda na kinanasa sitwasyon nila, pero yun sabi ba na, ang Diyos baga, sarong mahuyo, mapagpalinsya, kung magayawan ang gamos na talaga, Oo. tawag sa nagaga. Pero isipon ta na, ang karahayan, sa alkay sitwasyon, maagi man sana yan, Ayo baga. Gabos, nagagi. ayun baga, tama kayo Oo. sabi mo na, sana na yung lamat yan, okay na sa'yo mo, Ako okay, basta ako din naghihilang. Ini nga ning pigsurosi po na ako kapon pakan pagali ming katanduan. Sa naura na ako. Pigsurosos tiniran ko sa isang inom-inom ko kiparacetamol na paano. Pero mga kanin hindi maiwasan na pangyari. ayun. Gano'n ako muna nigo, pilay ako muna nigo, Ah? kaya ko na talaga huwag gimarahin. Ay, bako ko na problema. Ang problema muna yan. Dahil nigo, dahil minsan, ansirang baga nigo. Yan. Kaunan mo naman. Yan ang mga pagkaunan ako lang patis. Kung ano-ano. Mga oyster sauce. Yan, ha? Kaya nga Dito, ano ito, ano sana kan siram. May bulong man. Amigo, May bulong man. mapagal amigo. Ano Oo. sana kan kulog. Yes. Ako na kan kulog. Yeah. Ako na kan siram. Ah, okay. Okay, amigo, Merry Migo, Christmas. salamat. Merry Christmas. Amigo,
family. Yes, thank you. Alright, sandali lang. So VHF na, ay sandali lang. Tama naghapot kan tungkol sa VHF. Dumang ka kay kontabi ka, alat ngo na ha. Mrs. G. Good afternoon. Good morning, Tabi. Manay Agnes. Good. Halat ngo na. No rin ang birthday ka ni Manay Agnes. Gari 26 o 27 ang birthday ka ini. Manay Agnes, Gulifardo dyan sa San Rafael Santo Domingo Albay. Merry Christmas, Tabi, sa imo. At saka regards kay Kid Buda. Pakipabot man sa kuyang Christmas greetings kay Nori, Buda, kay Jen. Merry Christmas, Dantig. Mga taga San Rafael kan Santo Domingo, Merry Christmas, Tabi, dyan. Manay Agnes, good morning. Salamaton sa pag-text mo niya na aga. Merry Christmas, Tabi. Happy holidays. Hello? Hello? Morning. Morning, Tabi Kuya. Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Nagpagabit ko, Tabi Kuyang Christmas, Tabi na load. Dito ko na. Ha? Load ka, Tabi Kuya. Pagabit ko nga. Perang kay puan mong load, Tabi? Dito mo, Tabi Kuya. Dipisil mag-ano. Tabi. Alam mo, iba ta ka duman sa kuan baga, sa cellphone company. Sa telco, iba ta ka duman ta. Ang plano ko sa imo, tawan ta ka na lang kasuto bagang unlimited call, unlimited text na monthly. May monthly baga? Ako tata mag-text Kuya. Punta na. Kaya nga ni, sa dumanong ko sa amigo ko, si Raul na Nunez sa Globe. Tawan ta ka kiso, unli call, unli text. Bulan-bulan. Ito ang bahala, Kuya. Buksan mo yung mga tao. Madagit sa tuya ang kaguranan. Pagka puro Pasko nga nagambog ka. Dahil yung buksan eh. Pero umog na. Gari pati seryoso ka sa simbagon mo. Ha? Gari seryoso ka. Kainan? Anyway, Merry Christmas, Tabi. Po. Merry Christmas. Okay. Kuya. At saro pa. Ano? Asahan ko ang load ko, Tabi At hindi Kuya. ka magalit. Ako nang balakaan. Iyo. Sige, salamat. Okay. Bye-bye. Bye. Seryoso, kuya. Problema na ito, kuya Nemi. Tuminuga naman ako, kuya Nemi. Diba? Problema naman ito. Alright. Oy, excuse me po. O natabi na texter ta na naghahanap ki VHF, arog ka ini. Dumumang ka po kay Raul Calio. Uyan bagas sa Orosite, PYZ Enterprises. Hanapon mo, Tabi, si Raul Calio. Anapon mo si Raul Calio. Buda si sayang agom. Nantig, mapa-install po ako ki radyo. Si Raul, maski parang distansya kang gusto mong kauronon, kaya niya pong gibuhon yan. Ta kami nga ni ito kan kapanahonan mi na mga reporters kami, kan mga reporters kami. Kaya naman maganda ko yan nasa JNB ka gayon, nakaka-report kami region-wide. May repeater system kami ka itong binugtak. Kaya ito, dahil man kaya kiba ka itong gamit, VHF, kung bako, pag ma-report ka dito sa Daragaligaspi, matel ko, na pag-report mo, habang nagtataram ka sa telepono kan matel ko, may hello. Tapos mataram sa angkor may, oy, party line, pakibaba, Tabi. Party line. Dumamang katabi kay Bossing Raul Calio, ang VHF na pigahanap mo na powerful, yaon po sa PYC Enterprises. Dumang ka sa Orosite, Legazpi. Diyan baga sa, basta yaon yan, hanapon mo lang sa Orosite, ining main building baga nara Tita Pinli, yaon diyan gayon. Hanapon mo, Tabi yan.
yan po ang VHF dyan. Iyo po, makukuha mo. Gabos na klaseng VHF communication, region-wide, makaka-communicate ka ta. May mga pagi para magibo yan. Hello? Hello, good morning po. Good morning. Merry Christmas. Merry Christmas po. Merry Christmas ma'am po akong Lord. Ang ulokon mo. Ang ulokon mo. Gare ka na kasiguro. Tapos sabi mo kasuhapon, Tod, may hapot ako. So, tamang simbag, iyo magkakawakilod, iyo. Tod, magkapod ka tod, ha? I-reserve mo sa imong load, tod, ha? Maubos na nga nila. Tama na, oh, tama na. Bye-bye. Uyug-uyugon mong babayi niyo. Madali lang ta. Barasaon ta muna ng mga text ngo niya na aga. Tabi, barasaon ko muna, ha? Good morning. Ay, igwa pa kinag-aapod. Hello? Hello. Good morning. Morning po. Good morning, ma'am. Merry Christmas po, sabi. Ano po? Merry Christmas po. Ay, Merry Christmas po, ma'am. So, Merry Christmas din po sa Gabos na taga-Bubulusan relocation site. Ay. Pasensya na ako. Dahil kuryente. Maliklo. Pagunan ko, madam. Pagunan ko po, na-connection na kamo dyan. Tamay main line na baga. Dahil papalaan sa mga haling poste pasiring sa harong. Negative. Ay, salbata ng pangyari sa Mauraro. Hanggang iniro, ini sir, hali kaming ligaw, alay ko Ano ligaw. sabi naman sa alay ko? Antaraman po sa nguya, pinulaot dapat, supposed to be 23, Oo. dapat so connection, kaya lang may emergency na kay Puhanda inuton, kaya Oo. pinulaot sa gabos na line man na supposed to be 23, yung makabitig sa mo. Kaya so di po, wag sana naging posible. May binarita si Jimmy na 23 man ang gadaa. Kukonektaran Hindi ka mo na dyan po kay alay ko. ako Akan Kaya kikuryetso. lang, nag-last minute po sa na change plans, kaya di po natakudan. Ay, Pero nako. so, so kontador, nasa Eritmi na po duman sa opisina ninda, may ready ng 25 pedaso Oho. para sa first na 25 applicants. Ah. Ready na po, pero tas ang hinagad ko na sa ng commitment kila Ma'am Granado from Alay Ligaw, nasabi ko dapat sa first week Opo. ng January, may kuryente kami. Or hanggang second week, plaso. Kapag dae, oral daw ko sinaapod yan sa imo. Iyo. May binayadan po kamo, Grabe na, sir. madam. May binayadan po kamo sa New Connections? Po. May binayadan kamo sa New Connections, tabi? Igo po sir, nagbayad po kami. Kompleto na po Pira ako po ang binayad din Lugabos sa New Connections? Hindi ko lang sir basta sobrang sanribo man gid ito. Oo. Pag Basta ibigaran ano po kayo. sir, kung sa papel, kung so 21st, 25, then na pong problema, okay na po ito, ready for, makulit na talaga. Kasi naman sa natigahalat, kung kaya minsan ng aning Iyo. ining urunayo, na kami na sana, Iyo. ginaribuhan, mininimpahan. So haling man lang palan sa poste, pasiring sa harong ang problema na. Iyo po. Oh, sige. Sa aga pong 26, ipalap kumaan, papalap ko man kay Jimmy, ha? Ayun Ato ka palan sa before New Year. Ang ayun ko tapos January. ko na lamang January, na magibuhan oo. ng paagi. Ang tigdaram magalila sa muya, day, manda posible. Pero kung Iyo gusto po. kong baga mga bagay-bagay, sir, posible baga, di ba? Yes. Oo. It's just a matter of, kagustuhan. Iyo baga, madam. Bay sa Kung nata, ginusto, kwan sana, mabot ang ay, panahon. mapagbuhan Matatakudan ka mo dyan. Iyo po. Iyo po. Okay. Yun, nasa na ito. Kaya, so, mga kaibahan may, di pasensya na po kung iyo sa nanginabot kang kakayahan may na mag-follow up, Oo. magabos. Oo. Iyo, manggararay, paso kung manggararay. Oral, so, liklong. Di man mabago, di man malipas, di man malok Iyo ng po. 25. Iyo po. Salamat po, Pero ma'am. salamatan Merry po, Christmas sir, sa inyo, kasi ha? dakulawon Merry pong Christmas. Opo. Salamatan sir kasi dakulawon pong tabang so istasyonin do para mas ma-expedite. Iyo po. So proseso na makapakuryente kami. Iyo po. Dito Iyo sa po. ng tios-tios. Di sa lang tiyos. Tsaga-tsaga sa nata. Sigurado, maabutan yan. Iyo po. Iyo po sir. Okay. Thank you. Sige po. Welcome. Merry Christmas, tabi. Alright. Yan. Yan. So sa bubulusan ito na pigpa para proseso tabaga na matabangan sinda o kaya ayos ako na kay guana sinda ki kuryente sa endang ano iyan sa enda tabi na main line ito bagang mga poste. Ang problema na lang so haling poste drop wire pasiring sa harong. Happy sa nato
Saturnalia. Dahil ko masabutan ini. Alright. Good morning, Henry. Bako po clear ang signal ni Dudigdi sa Kamalig. Merry Christmas. I love you, DCGB. Okay? Merry Christmas, Tabi, Sendo sa GB at sa Gabos. Paagad po load. Forbes firing rains. Good morning, Migo. Kalma baga sabi ni Gob Elect Noel Rosal. Merry Christmas. Yan, kalma sa nada. Tama. Good morning, Tabi. Good morning. Merry Christmas sa Gabos na nagdanangog na taga Bariis. Sana Gabos maugmangon niya na Pasko pati sa maabot na maagong taon. Saro po akong avid listener kang DCGB. Nagapasalamat ako takadakol kamong natabangan. Napapaugma. Salamat po. Greeting from Ems Canlapu-Lapu. Thank you and Merry Christmas. Iyo bag-ara mo Ems. Magayonon sa imong sinabi, nagapasalamat ka sa mga para sa mga tao na natabangan ta. At iyan so nadangog ko duman sa kuan. Kanagduman kami sa Karamuran, sa Catanduanes baga, kaso nag-distribute kami kan construction materials. Naugmaw na ko ta. So ang pig-expect ko kuya ni na may mara ni, ma-request man kitabang. Tanga niya ko, ano yan, tama identified lang sa mga tinamaan Tabi na talagang totally damaged na mga harong an sa tuyang tinabangan duman. Pero, aram mo nagrali sa kuyang mga tao duman, Kuya Nemi. Salamat nga niya po, sir. Ay nga niya ko, welcome po. Kumusta nga niya ako? So, okay na nakuha mo na nga niya ako. So, kuan mo. So, sa imong yero, boda, so good lumber mo, so kahoy mo. Ay, di man nga niya po ako, sir, kasabay sa kuan, sa nataonan. Tangharong ko nga niya po, tindog. Ay, natangaya nga niya ko po, nagpasala. Ay, salamat nga po sa tabang nindo sa mga kabarangay mi. Magayon mo kuya nimi, magayon magayon, salamat nga po sa tabang mo nindo sa mga kabara. Nga niya ko, bako may man po ini tabang na totalmente 100% hali sa DCGB. Hali nga niya ko po ang kadaklan kan binakal dyan sa mga listeners kan DCGB. Kaya nga niya ko, ang dapat mong pasalamatan sa mga listeners Tabi. So mga listeners na nagtarabang sa DCGB para mahatudig di ang construction materials. Magayon nun, siguro nagkaapat nyo ditong rumanin sa kuya. Salamat nga po, sir. Sa nakabisita nga kamo digdi, Tabi, sa DCGB. Sa may saro duman na, sabi man, thank you, sir. Nga ako, igwa kang, di man nga ako, sir, kasabay. Okay man nga sa kuyang harong. Pili nga, sir, mag-selfie. Nga ako, sige. Tapos sabi, thank you ulit, sir. Magayon ng mga kuya ni na nagpapasalamat ang mga tao na sa mga iba na kapwa ninda natabangan. Ikaw ibang tao na pagday na tao na nagreklamo. Pagday na tawanan, day na tabangan, minareklamo ta. Ang natangeta sinda akong nga dai. Malay mo may purpose ang mahal na Diyos kung nata ikadai. Di ba? Palay mo sa mga maabot na mas dakol na biyayaan sa imong marisibi kumpara sa inda. De tara, ang Gabos may purpose. Kaya, kung di kita iabot kan mga ayuda, tabako kaman kaalyado, di magreklamo. Lol. Kung di kaabot kan mga ayuda, taday ka man kaalyado, di magreklamo. Alaton mo na tumukaw, so kaalyado mo. Napaabot naman nga sa ururum. Paguna ko nga seryoso naman sa imo. Dahil sa totoo lang. Orang nga niya ko. Ay, day ka bako ka kaalyado. Diba? Kanso, nakabot naman kita sa ururum ta dyan. Merry Christmas po alis sa syudad kan Tabaco. Love pa more. Baglat more. Salamat. Good morning sa mga nag-antabay po dyan sa WGB sa Tabaco City. Mula sa DCGB. Merry Christmas, Sir Hen. Marcy Almeida ng Padang. Yan. Ay, Kuya Nemiso, kung ko okay na, liver aid. Di pa di. Okay. Sir, salamat Tabi sa ako. Salamat Tabi sa kasurog kap. Saro po apo ko sa natawan ng kirigalo. Kang wish ko regalo mo kang DCGB. Tabi, Benny Barajas. Iyo baga. Ako nga nairak ako may nagduruman. Na paano ka nagduruman so iba? Dahil man nakalista. Kaya po, dahil man talaga kayang tawanan Gabos. Dakulon an kuan. So dahil po nakalista, pasensya na ka mo sa masunod naman Tabi. Iyo, sa masunod ta. Gibon ta naman kipaagin na makadakul-dakul kita. Pwede Tabi paagad kilod? Okay. Salamat Tabi.
Magad palang kilo dito. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang iyan nadara kan sobrang pag-inom. Ninala ko pagkaon po nin taba. Kaya po tapos ang kaugmahan kundi kita magbabago. Tanganing maugmang atay kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule. Ang Liver Aid Silimarin capsule para salud as in protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Iyan po mga tugang makakatabang para sa pagproteksyon kang atay. As in pwedeng matabangan po ang paghubag kaiyan. May presyo man o wara, may bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag Liver Aid na para mga tugang sa baskog na atay. Mababakal yan sa mga butika nationwide. Nailing ko sa chat ni Ate Kayen. Merry Christmas po sa Gabos. Buda sa indong family, sir. Maray na Henry. Merry Christmas po sa Gabos. Okay. Thank you, Tabi, Ate Kayen. Maray na aga. Merry Christmas palan kay Madam Sonia Labanda. Sa Kuya Tabi na teacher kang grade 1. Yan po sa may Santo Cristo ba yan? O gari sa may Pag-asa area? Tabi, Merry Christmas, Tabi, sa Gabos. Alright, sige. Okay na? O sandali, taon ni may reaksyon pa kitang babasa. Tama, commercial kami ni Kuya Nemi. Taon-taon, man, o kita kilod talaga, Kuya Nemi, ta. Pilingaw-lingawan ko na ko, ta. Pinalun mo agad mga paradangog, ta. Pabati po sa Purok 3 kan Barangay Bariis Family. Doploso, Family Dolot, Merry Christmas sa Gabos. Okay? Paborito pala na meal kan mga babaeng ngunya na holiday season, migo. Iyo pala ang 2,000, 3,000, 5,000. Iba man ang tirada kay ng listener. Merry Christmas po sa Copas Family Campiodoran at kay LJ Betis. Yan. Merry Christmas. Merry Christmas po. Okay. Good morning, Tabi. Merry Christmas, Tabi, sa imo asin sa Aleco. Sagkon ko niyan dahil palamang national request me. Okay, neto. Sa Purok 3, kan Cruzada Delikadang Poste Medigdi. Sige daw sa... Kung daw po, i-remind mo ko rin, tapulan ta sa Aleco. Merry Christmas, Tabi. O, sige, toto lang, ha? Maapot, Tabi, kung baha sa sentro kan Legazpi. Ay, bako po. Bako Tabi bahang sentro kan Legazpi, nagkulpa na po sa tubig. Sabi ni Kuya Nemi, duman sa DCGB Tabi, baha da. Diba sa may pa DCGB. Tapos sa iba pang, pero sa Legazpi po, bako man sa sentro. Pwede ka Tabi maglakaw-lakaw. Kunin mo yan, gara negosyo sarado, ano? Diba? Closed ang mga negosyo mo niyan. Di ko aram ang ibang mall kung buro. Ang mga bangko, kwan talaga. Di ko aram kung sa ibang mga negosyo. Pero ang aram ko, nagpapahinga ta. Holiday baga. Ngunyan, pag ang tao na empleyado, pinatrabaho mo, Tabi, mabayad ka ki. Ano ito, Kuya Nemi? May bayad baga ngunyan. Ngunyan baga holiday. Pag pinalaog mo yan sa mga establishmento de negosyo, na pigatrabahoan ka yan, may bayad Tabi yan. Di ko lang aram kung paano so computation ka yan. Di ko lang aram ano yan, kumpiraso computation Tabi ka yan. Ako naglawag ako Tabi, libre ini. Ako kaya, masyada akong committed para kamo makauron mo niya na pagkaaga. Pag di ko kamo nakakauron, namumundo na ko. Pag ko ka mo nang ganda kakauron, namumundo na ko kaya. Ako nga ni baga, mas may kuro kalintura. Minaprograma talaga ako ta. Pag ko ka mo nakakauron, namumundo daw ako. Hello? Hello? Namundo ka mo niyan, dali mo nakauron. Antonio? Jap. Sa duty baga parirong timing. Pero literal mo niya. Ay, ko na, naguptoy na, matapos na ako. Nakamali siya nga na ako. Dahil na baga pigpapadyuting ko. Dahil na baga pigpapadyuting na aga. Pigpapadyuting baga hapon akong bako bangya. Ayun na sa imo. Sarawayon kayo sa lumatanak. Sa New Year kayo. Baka sa New Year. Sarap pa rin ako, sarap pa. Oo. Kapag kini, ang aram ko, ang establishment, nagsasarado sila pag pizza uno. Iyo. Pero pag araw kining benching kumigo, puro kasta. Sa mga
regalo ng mga ninong. No. Ako lang para ka, pero puro para siyar. Muro kasi nila mo lang na pwedeng late siya na gayon. Iyo baga. Pagpitsaw ng daita, nangyayari. So pamayan nila abo mabutos si kwarta mo na. Pag New Year baga, ang tao nagkaparaga halos. Ata na nga ni. Kaya kuan uning basta daling man ko napigparamdum mo na naman akong sarawayon ka. Okay, we go, Mary. Mary siya nakita. Mary dapat. Para problema. Oh. Well, ano rin. Ano ang busis. Baka lamang sa pas sa New Year. Wish ko sa New Year. Oh. Okay, bye-bye. Okay, thank you, Bigo. Mga tugang 8:29, magbabalik kita. Sa pagbabalik, ang sa tuya tabing, mapremyo kita kilod ko yan, Imi. Pero, igwa kita papahulaan. In 15 seconds, dapat maitao mo tabi ang request ni Henry M. Yan, di ba, Kuya? Alimawa, alimawa nga niya. Ang kategorya, pagkaon. Kuya Nimi, di ba? Ayan. Pagkaon na may sabaw. Sa laog nin 15 segundos, matao ka kilimang pagkaon na may sabaw na pighanda sa Pasko. Di ba? Aliwa nga alam ko na. Sampulan ta. Ha? Ngaya, haliwa na nga sa counter ta Kuya Nims. 15 seconds, 5 pagkaon na pighanda sa Pasko na may sabaw. Bulalo. Sinigang. Ano pa? Tinula. Wala na. Pag nakatao ka kay 5 na request ko sa laog din 15 seconds, may load kang 100. Yo. Tamay nagpadala sa kuya kilod mo niyan. Sa kuyang amiga diyan sa Pawa, si Ate. May nagpadala sa kuya gipang load. Ano nga, i-load mo ngayon eh. Sige, yan. Alright, magbabalik po kami. Magalipas kayo ni. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sarong mensahe para sa mga taga Segunda Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya, asin kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Sa mga panahon na ini, padanayon niyato ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasaguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigwa kita nin maugma, asin pano nin pagkamuot na Pasko. Masagana, asin matuninong na bagong taon para sa gabos. Ano ang tunay na kahulugan kang Navidad para sa Indo?
Madaling madara sa commercialization of Christmas. Sa mga regalo, nagkikislapan na mga decorations, masiram na pagkaon. Dakulang kaibahan sa pinakaenot na Pasko. Let us always remember that Christmas is about Christ, the simple, modest, and humble birth of our great leader and Savior. Siblag sa makamundong panukol kang kinaban, nabundag si Kristo sa sabsaban, bako sa engranding palasyo. Aki ning karpintero, bako ning poderosong hadi. Warang formal na edukasyon, alagad hararom ang sa iyang mga kaisipan. Bakong mayaman, poderoso, maimpluwensya o dakol na koneksyon, kundi sarong leader na may integridad as in prinsipyo, may performance as in honesto. Ini ang kamauotan kong hunya na Pasko. Liderato na may prinsipyo, bakong labi-labing propaganda. Performance, bakong promesa. Honestong serbisyo, bakong pamumulitika. Christ is the ultimate leader. His teachings of love and forgiveness transcend time and space. Ini po si Crisel Lagman, minapaabot ning sarong makabuluhang Navidad, asin matuninong na bagong taon. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Bukon kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay.
Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, ligtas sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right med ba para sa body pain?
check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumag. Aber daw, sige daw, digdi na daw kita sa satuya lamang na Consuelo ta. Christmas man ngon yan. Sige daw. O si Setabi ang primerong ma-challenge ko yan, Emi. Sa satuyang hapot. Aber daw. Oni daw. Hello, good afternoon. Good morning. Hello, good morning po. Ako Ginaray. Taga-sain po? Pangan ko. Taga-sain? Bangkeruan. Bangkiruhan. Pangaran? G. G. Mata makusugong para dyan di sa kataraning mi. Kaya nga ni. O, aramon. Ang satuyang kategori ngon yan, mga pagkaon asin gamit sa Pasko. Yo. Yo. Sige. Mga pagkaon, boda gamit sa Pasko. Yo. Okay na? Apa. Okay. 15 seconds, Maray. Apa. Daw, si Maray, ah. Pagkaon na tigahanda sa Pasko na may sauce. Go. Spaghetti. Caldereta. Oh. Menudo. Oh. Ano na? Ano na? Dua pa. Ay, tapos. Bye-bye. Tatod naman. Latusod ka na. Parang luya na. Bye-bye. Tatod naman. Ano na, Kuya Neme? Nakul bagan, lechon manok. Ba, Kuya Neme? Bako masirang pagdaing sauce. Ano. Alright. Ito. Hello? Sigo. Yes. Hindi na, ano yan? Aver daw. Testing on ta daw. Dapat kayo din. So medyo, iba ini. Iba ang abilidad kayo ni. Ano yung ikaw? Mga pagkaon na sala alat nga na taling guskop ya ko digdi. Pero 101 ini nga ano mo, basic 101 Pero ano ini mo? Ano bigo? Sige. Pagkaon na pigo-offer sa Pasko na malagkit. Go. 5 bagay, go. Suman. Balisongsong. Nilubak. Nilubak. Ginubat. Subat. Ano ba tapos tinaldays. Tinaldays. Binutong. Apat na. Tapos na migos 15 seconds, migo. Dahil pa. Dahil pa grabe mo 15 seconds mo yan. Maliya kung kaya so sa imong dapat kaskasan mo. Totoo naman iyo. Totoo. Bye-bye. Ano mga? Linokay. Actually, apat sa tao na. Alright. Ito. Hello? Hello, good morning po. Good morning. Taga saan po? Tatay po. Sain? Bakakay. Bakakay. Pangaran? Mama B na lang po. Mama Belen? Mama B. Opo. Mga B. Ayan. Okay. Ready ka na po? Okay po. Alright. Mga 5 bagay na pigdidekurar pag Pasko. Go. Star. Christmas tree. Yan. Merry Christmas na... Ano? Ano? Merry Christmas na ano? Ha? Bilen. Bye-bye. Awinda. Sige, challenge. Dapat makaskas. Challenge tabi. Go. Ito. Oni. Alam ko na, oni. Alat.
salbata ng pangyari sa maaga baka. Bata nag-ururog malamang kitang ngunya na Pasko. Hilinga na iyan. Ha? Bata nag-ururog malamang kitang ngunya na Pasko. O ano na? Napalsok tabi sa kuryente. Oh. Okay na. Jimmy, di ka palagong ko ng report ni Jimmy. May dagdag na report, mga tugang, sa tuyang pag-iriba, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, pagkatapos kang report ni Jimmy, fight naman kita. Basta Morning, Henry M. Jim, come in, Jim. Come in, Jimmy. Naputol na gayon si Jimmy, ano? Naputol na gayon? Naputol na. O, de bali. Ano na kita? Mapagkalon man pala ko yan itong pighaputa di. Tipisilon man pala. Hello? Hello? Ay, sandali. Hello? Good morning. Good morning po. Good morning. Ay, patay. Ay, hello? Good morning po. Nawawala ang signal. Ako lugod siya nawawara ng lugod. Di si Jimmy na lugod siya nawawara. Natusunta ka dyan ha. Okay na po. Okay. Opo. Sisay po ini. Sige, Raray. Bago tapos ka na? Dahil man ako manggana? Di lalong day ka bang gagana ngunyan sa masunod? Magpagalan man tayo. Daro-daro mo matipanawang load mo. Aba daw, ikaw daw ang mamili. Anong gusto mo? Ikaw mamili. Anong gusto mong Itong malagkit, aram ko. Ano? Itong malagkit. 7 malagkit. O sige. 5 malagkit. Huwag mahon sa kuya. Kasi bago pa ako sir nag-aabag ka. Manyo yun akong load. Kaya nga ni, ang gusto mo pala na hula, malagkit. Natosunta ka dyan, nasarawayon ka. Ayun na. Ano ang gusto mo mangyari? Ayun na po ito. Ayun na, itong gusto mong hulaan. O sige, pagbigyan ta ka. Na yung problema. O pagbigyan ta ka ha. Malagkit. Ayo. Yun na, ready ka na. Hello. Nawara, lugod. Hello. Hello. O ready ka na po. Po. Okay, sige daw. 5 malagkit na pighanda sa Pasko na hali sa bagas. Go. Sapin. Suman. Linukay. Ano na? Wara na naman. Tapos na naman. Ay. Sapin. Ay. Wala na naman. Bye-bye. At sala, kulang. Awinda. Ano na? Yan na si Kuya Jimmy. Ano. May challenger. Hello? Hello po. Good afternoon. Good morning. Good morning. Opo. Pangaran? Joy. Tapos. Joy. Ano pa wara man po kaya? Ata na nga, naman. Tapos na lamang, sugin si Minutos. Okay, bye-bye. Bako yun, Diyos. Bako yun, Boko Diyos. Orange Diyos. Alright. Hello? Hello? Hello po? Merry Christmas, baby. Ay, Merry Christmas, Bigo. Ano? Malaban ka? Ano ang papod mo sa 200 mo? Anong 200? 100 man sa load kay ni? Hagad na lang naman kay teacher, saya nga nito, teacher Jacinth Agnes, isa to? Kayla? Hagad na lang naman kay teacher Kayla. So, sanggatos. Sa kol sanggatos. Saya ang sanggatos. Ano? Ano papod mo, baby? Mataok kilimang pangaran sa laog din 15 seconds kan mga bagay-bagay na pigagamit sa Pasko. Testing on to daw. Testing mo? Sige daw. Ready ka na?
Pwede. May pagpadagit kay Teacher Kayla. Turog pa. Turog pa. O, marayman. Okay ka. Di ba? Paano? Ay, nako. Pangyari. Ready ka na? 1, 2, 3, go. Magtaok kilimang pangaran na pigagamit na pangdekorar sa Pasko. Go. Parol. Parol. So, bula-bula. Anong bula? Bula-bula. Balls. So, medyas. Medyas. Ulit Christmas light. Christmas light. Apat. Buda ulit so, garo mga... May mga Merry Christmas na pangaran. May Merry Christmas na pangaran. Wala na. 4 seconds. Apat pa na. 15 seconds na. Okay. Merry Christmas. O, sige ba naman? Sige ba naman? Merry Christmas. Alright. Bye-bye. Alas 9 na lamang. May challenger. Hello? Good afternoon. Good morning, sir. Ay, good morning. Nawala sa paradangog ta na so den kuryente pa no. Hello. Hello po. Yes. Taga saan po? Taga saan? Taga Santo Domingo po. Santo Domingo. Ayan, sige daw. Ilaban ng taga Santo Domingo. Ready ka na po? Wala, sir. Yan. Manay. Po. 5 na pagkaon na pighanda sa Pasko nagibo sa baka sa ang pagkataram ko. 5 pagkaon, tama na, anpod kan, so harala ba ako, okay na. 5 pagkaon tabi na noodles na pighanda sa Pasko, go. Spaghetti. Carbonara. Macaroni haralipot yan. Macaroni salad, baga sir, noodles. Sige, go. Bye-bye. Mapagalunon man pala ko yan adi. Mapagalunon man pala Ano mga noodles sa spaghetti, macaroni, pansit, bihon, sutanghon, o 5 na ba? Paraluluya naman pa, Paraluluya na naman. Hello? Alas 9 na. Last caller to. Hello? Hello, sir. Morning. Matry lang. Taga saan po? Ginubatan. Ginubatan. Gero handang ngada ka. Ready ka na po? Opo. Aha. Pagkaon na round ang size na pighanda sa Pasko. 5, go. Hamon. Apple. Grapes. Orange. Ano ba? Ano pa? Butsi. Bilog baga. Yun na. Dito-dingot baga, sir. Yun na. Di ba ako nakisuhay na sala ka? Sige na nga ni. Ang butsi baga matalip ni. Baka mambilog. Nadali mo I-PM ko na sa sir, number, pati pangalan po. I-text mo sa number mo. Pero, thank you. baka ngunyan day maludan, ilod ta sa aga, ha? Pero i-text mo sa number mo, ha? Boda sa pangalan, Thank you. Okay, congratulations. Merry Christmas. Merry Christmas po. Merry Christmas. Okay. Oy, apod na ka mo. Saan gusto mag-apod? Eksaktong alas 9. 30 seconds. Go. Apod. Hello, good afternoon. Good morning. Good morning. Taga saan po? Sain? Taga Sain? Hello? Hello po? Ay tapos, maribukon ko yan maparam na kita. O bueno, Merry Christmas tabi. Nasaruan kita pag una ko garing nga nagbabasol ka Alas, ano nasa na? Hello? Rigo. Dapat dyan, i-challenge mo na sana. So, 5 rason ka na ko niya natin na program out. Sige na, kaya mo yan? Natuglunan ka. Alat ko na nga. Tawad tagang 15 seconds, yo. Tapos mo yun, kapag nakuha mo. Ito. 5 rason kung nagpaparabro brown out. Go. Line tripping. Natuglunan kan ba yung? Ano pa? Nombalan kan batag.
Tapos tumbang poste. Oh, poste. Saan ka na? Tapos hindi simple power interruption. Di mo na ano. Dit pa migong sumakbit migo? Dit pa? Dit pa. Yun na. Igwa ka na ki 100 pesos. Iyo. Ay, text ko tayo mo yung number. I-text mo sa ko sa number, paludan ko ngunyan aldaw itong duwa na list nagnana, ha? Okay? Okay? Okay na, Migo. Congratulations. Merry Christmas, Tabi. Hey, Migo. Merry Christmas, Gilayon. Okay. Dahil naman, so, dahil yan, kuya namin nabanggit na saro-sarasong ka burnout, linuksong kanikos. So mga winners natin, i-text pang mga numero. Yan, Tabi, ipapaludan ta din 100 pesos. Salamat kan sa pagkantabay. Goodbye, mabuhay.